O yung lulutuin ko mga bali, sari-sari yan. Oh, sari-sari. Alam mo ba yung sari-sari? Oh, yan. Atay. Pantog. Oh, yan, sari-sari. Oh, lala. Pakuluan muna natin mga badi. Yan, pakuluan natin ha. Pakuluan muna natin. Tsaka natin gagayatin. Natin mga badi, oh. Kumulo na. Badi, ang lutuin ko, pakla. Gagayatin ko muna ang ricados at saka ito. Ito na po mga badi, lulutuin ko na yung sari-sari ng baboy. Ang natin mga badi. Siya mga badi, ayan na sari-sari ng baboy. Isa ka ba? Tuyo. Oh, lagyan ang carrots. Haluin.
sa arthritis. Kung may arthritis. Ito na po mga badi. Sari-sari ng baboy mga badi. Diba? Ang sarap na mga badi. Lagyan ko yan ng carrots. Yun na mga badi. Sari-sari ng baboy. Ito na po mga badi, luto na po yung sari-sari ng baboy. Yan. Ang sarap.